How to solve division in Filipino tutorial. Ang pag-aaralan natin ngayon ay division. Alamin natin kung ano ang mga parts ng division. Parts of division. Ang division ay binubuo ng dividend, divisor, at quotient. Dividend, divisor, quotient. Dividend, divisor, quotient. Dividend, divisor, quotient. Alamin natin kung saan matatagpuan ang dividend, divisor, at quotient. Ang example natin ay 50 divided by 10 equal 5. Ang 50 ay tinatawag na dividend. Ito ang tinatawag na dividend. At ang 10 naman ay tinatawag na divisor. 10 ay divisor. At ang quotient natin ay ang sagot na 5. 5 ay tinatawag na quotient. Dividend, divisor, quotient. Dividend, divisor, quotient. Subukan nating isolve ang 50 divided by 10 equals 5. Paano ba natin makukuha ang sagot na 5? Alamin uli natin, ang 50 ay tinatawag na dividend. Ang 10 naman ay tinatawag na divisor. At ang 5 ay tinatawag na quotient, ang pinakasagot sa division. Subukan natin isolve ang 50. Ang 50 ay tinatawag na dividend. At ito naman, ang sign na ito ay division symbol. At ang divisor naman natin na 10 ay ilalagay dito. Again, ang 50 ay tinatawag na dividend. Ang 10 naman ay tinatawag na divisor. At ang sagot natin na 5 ay tinatawag na quotient. Ulitin natin, ang dividend na 50 ay inilagay dito. Ito ang division symbol. At ang 10 na divisor ay inilagay dito. At ang sagot na quotient ay ilalagay sa taas ng division symbol. Ito ang quotient na tinatawag. Subukan natin isolve ang 50 divided by 10 equals 5. Paano kaya natin makukuha ang sagot na 5? Subukan natin isolve ang 50 divided by 10. Ang first step natin ay divide. Tayo ay mag-divide ng 50 divided by 10. Mapapansin sa example na 50 divided by 10, ang 5 divided by 10 ay hindi po pwedeng hatiin ang 5 sa 10. So, gagamit tayo ng dalawang digit, 50 divided by 10. Mag-isip sa multiplication of 10 na ang sagot ay malapit sa 50 pero hindi lalagpas sa sagot na 50. Ano kaya sa multiplication of 10 na may sagot na malapit sa 50? Ito ay 5. Ang next step natin ay multiplication or multiply. Ang quotient natin na 5 ay imumultiply natin sa divisor na 10.
lalagay tayo ng x dito as sign of multiplication. 5 times 0 equals 0. Next ay 5 times 1 equals 5. Ang next step natin ay subtraction or subtract. I-subtract natin ang 50 minus 50. Ano ang sagot? Ang sagot natin ay 0. Subukan naman natin ang example na 30 divided by 6 equals, ano kaya ang sagot sa 30 divided by 6? Subukan na nating isolve. 30 divided by 6. Ang first step natin ay divide. Mag-isip sa multiplication of 6 na malapit ang sagot sa 30 o saktong 30 pero hindi lalagpas sa 30. Ano sa multiplication of 6 ito? And ang first step natin ay divide. 30 divided by 6 equals, ang sagot ay 5. Bakit ginamit natin agad ang 30? Ang 3 ba ay pwedeng hatiin sa 6? Kung isosolve natin ang 3 at hahatiin sa 6, hindi ito kayang hatiin sa 6. So ang gagawin natin ay gagamit tayo ng 2 digit. Ang next step natin ay multiply. Ang x na ito ay symbol of multiplication. Five times 6, ang sagot ay 30. Ang next step natin ay subtraction or subtract. 30 minus 30 equals, ano po ang sagot sa 30 minus 30? Ito ay 0. Tandaan natin ang mga steps sa division. Ang first step natin ay divide. Ang next step natin after division ay multiply. And then the next step is subtract. Subukan natin muli ang pagsasolve ng division. Subukan nating isolve ang halimbawa na ito. 80 divided by 8 equals, ilagay natin dito ang 80, ang division symbol, at ang divisor na 8. Again, ang first step natin ay divide. Mag-isip ka sa multiplication of 8 na ang sagot ay malapit sa 8 pero hindi lalagpas sa 8 or sakto sa 8. 8 divided by 8 equals, ano kaya ang sagot? Bakit hindi natin ginawang 80? Dahil ang 8 ay pwede nating hatiin sa 8. Ano kaya ang sagot sa 8 divided by 8? Ito ay 1. Ang next step natin ay multiplication or multiply. Ilalagay natin ang symbol na x sa tabi at 1 times 8. Ano ang sagot? 8. Ang next step natin ay subtraction or subtract. 8 minus 8, ano ang sagot? 8 minus 8 equals 0. Hindi na natin ilalagay ang sagot na 0 sa 8 minus 8. Ang gagawin natin ay ang next number na 0 sa dividend ay kokopyahin natin sa baba na ito. Again, babalik tayo sa computation na divide. 0 divided by 8, ano kaya ang sagot? Mag-isip sa multiplication of 8 na ang sagot ay 0. Ang 0 ba ay pwedeng hatiin sa 8?
Ano ang ating sagot sa 0 divided by 8? Ito ay 0. Next step after divide ay multiply. 0 times 8 equals 0. And then proceed to next step, ang subtraction. 0 minus 0 equals 0. Ang final answer natin sa 80 divided by 8 equals 10. Subukan naman nating mag-solve ng division na may remainder. Paano kaya i-solve ang division na may remainder? Ang halimbawa natin ay 534 divided by 5 equals, ano kaya ang sagot? Subukan nating i-solve. 534 divided by, ang symbol sign ng division, divided by 5. Tingnan ang first digit na 5. Ang 5 ba ay kayang hatiin sa 5? Mag-isip sa multiplication of 5 na ang sagot ay malapit sa 5, hindi susobra sa 5 or sakto sa 5. Ano ang sagot? 5 divided by 5 equals 1. Next step ay multiply. 1 times 5 equals, ano ang sagot sa 1 times 5? Ang sagot natin ay 5. Ang next step natin ay subtract or subtraction. 5 minus 5. Ano ang sagot? 0. Hindi na kailangan natin isulat ang sagot na 0. Ang next step ay bring down 3. Next step ay babalik tayo sa pag-divide. 3 divided by 5, pwede bang mahati ang 3 sa 5? Ang sagot ay 0. Ang 0 ay ilalagay natin sa tapat ng 3. Ang next step natin ay multiply. 0 times 5, ang sagot ay 0. Ang next step after multiply is subtract. 3 minus 0 equals 3. Bring down 4. Next step ay divide. Mag-isip sa multiplication of 5 na ang sagot ay malapit sa 34, hindi lalagpas sa 34 o sakto sa 34. Ano ang sagot? Ito ay 6. Next step ay multiply. 6 times 5 equals 30. Next step ay subtract. 34 minus 30 equals, ano ang sagot sa 34 minus 30 equals 4. At dahil wala ng dividend na given, ang 4 ay remainder. Ilalagay natin dito ang remainder, 4. Ang final answer natin sa 534 divided by 5 equals 106, remainder 4. Subukan muli nating mag-solve ng division gamit ang number na ito. 471 divided by 2 equals, ano kaya ang sagot? Halina't subukan natin mag-solve ng division. Ito ang dividend na 471, ang division symbol, at ang divisor na 2. First step natin ay divide.
Ang 4 ba ay pwedeng i-divide sa 2? Ang 4 ay pwede nating hatiin sa 2. Mag-isip sa multiplication of 2 na may sagot ay malapit sa 4 o sakto sa 4 pero hindi lalagpas sa 4. Ano kaya ang sagot? Ito ay 2. Next step ay multiplication or multiply. 2 times 2, ano kaya ang sagot? 4. Next step natin ay subtract. 4 minus 4 equals 0. Hindi na natin kailangan isulat ang 0. Bring down 7. Next step again ay divide. 7 divided by 2, mag-isip sa multiplication of 2 na ang sagot ay malapit sa 7 pero hindi lalagpas sa 7. Ito ay 3. 3 times 2 equals 6. Next step ay subtract. 7 minus 6 equals, ano ang sagot? 1. Bring down 1. Again, balik ulit tayo sa pag-divide. 11 divided by 2, mag-isip sa multiplication of 2 na ang sagot ay malapit sa 11 pero hindi lalagpas sa 11. Ito ay 5. Next step ay multiply. 5 times 2, ang sagot ay 10. Next step ay subtract. 11 minus 10, ang sagot ay 1. Ang 1 ay tinatawag na remainder. Susulat natin dito ay remainder 1. Ang final answer natin sa 471 divided by 2 equals 235 remainder 1. Teacher, paano ko po malalaman na ang sagot ko ay tama? Ang gagawin naman natin ay checking. I-check natin kung tama ba talaga ang sagot na 235 remainder 1. Sa checking na tinatawag para malaman natin ang tamang sagot o nakakuha tayo ng tamang sagot, isulat natin ang 235 na quotient at imumultiply natin ang quotient sa divisor. Again, ang formula natin ay multiplication and addition para sa remainder. 235 times 2. 2 times 5 equals 10. 2 times 3 equals 6 plus 1 equals 7. 2 times 2 equals 4. Tapos na ba? Hindi pa po dahil may remainder tayo. Ang remainder ay addition plus remainder 1. 0 plus 1 equals 1. 7, wala nang i-add at ang 4 ay bring down 4. Ang final answer ay 471 na makikita sa dividend. Halina't subukan natin muli ang pagsosolve sa division. Ang example naman natin ay 693 divided by 4 equals, ano kaya ang sagot? Subukan nating mag-solve ng 693 dividend divided by 4 divisor. Ano kaya ang quotient? Mag-isip sa multiplication of 4 na ang sagot ay malapit sa 6 pero hindi lalagpas sa 6 o sakto sa 6. Ano kaya ang sagot? Ito ay 1. 1 times 4 equals 4. Next step ay subtract. 6 minus 4 equals 2. Bring down 9.
Again, divide. 29 divided by 4. Mag-isip sa multiplication of 4 na ang sagot ay malapit sa 29 pero hindi lalagpas sa 29 or sakto sa 29. Ano ang sagot? 7. 7 times 4. Ano ang sagot? 28. Next step ay subtract. 29 minus 28. Ang sagot ay 1. And then bring down 3. Balik ulit tayo sa step na divide. 13 divided by 4. Ano ang sagot? So, multiplication of 4 na malapit ang sagot sa 13 pero hindi lalagpas sa 13. Ito ay 3. 3 times 4, ang sagot ay 12. Next step ay subtract. 13 minus 12, ang sagot ay 1. Ang 1 ay remainder. 173, remainder 1. Ang final answer natin sa 693 divided by 4 equals 173, remainder 1. Para naman malaman natin kung tama ba ang pagsosolve natin sa division, ito ay ating i-check gamit ang quotient times divisor equals dividend. Kapag may remainder naman, ang gagamitin natin ay addition. Ang quotient na 173 ay i-multiply natin sa divisor na 4. So, 173 times 4 equals 4 times 3 equals 12. 4 times 7. 4 times 7 equals 28 plus 1 equals 29. 4 times 1 equals 4 plus 2 equals 6. Dahil may remainder tayo na 1 plus 1. 2 plus 1 equals 3. Bring down 9 and bring down 6. Ang final answer natin ay makikita natin sa dividend. Dapat ito ay magkapareho. Subukan muli natin mag-solve ng division. 852 divided by 3 equals, ano kaya ang sagot? 852 divided by 3. Mag-isip sa multiplication of 3 na ang sagot ay malapit sa 8 pero hindi lalagpas sa 8. 8 divided by 3 equals, ano kaya ang sagot? 2. 2 times 3 equals 6. Next step ay subtract. 8 minus 6 equals 2. Bring down 5. Next step ay divide again. 25 divided by 3. Ano ang sagot? Mag-isip sa multiplication of 3 na ang sagot ay malapit sa 25 pero hindi lalagpas sa 25. Ito ay 8. 8 times 3 equals 24. Next step ay subtract. 25 minus 24 equals 1. Bring down 2. 12 divided by 3, mag-isip sa multiplication of 3 na ang sagot ay malapit sa 12 or sakto sa 12. Pero hindi lalagpas sa 12. Ito ay 4. 4 times 3 equals 12. So next step ay subtract.
12 minus 12 equals 0. Ang final answer natin sa 852 divided by 3 equals 284. Paano natin malalaman kung tama ba ang ating pagsosolve sa division? Ang next step natin ay checking. Tinatawag itong checking para malaman natin kung sakto ba o tama ba ang ating pagsosolve. Ang gagamitin natin ay quotient times divisor equals dividend. So, ang quotient natin na 284 ay i-multiply sa 3 na divisor. Let's start. 284 na quotient times 3 na divisor. 3 times 4 equals 12. 3 times 8, 24 plus 1, 25. 3 times 2 equals 6 plus 2 equals 8. Tama ba ang sagot? 852.